guys, this is Miko 846 Motovlog. Okay, for today's vlog guys is may papalitan na naman tayo sa ating motor. So yun, nakapagpalit na tayo ng caliper, ng shock, swing arm, ano pa ba, basta yun, marami tayong napalitan. So ngayon naman guys is magpapalit tayo ng sa electrical naman ng ating motor. So ito siya, tada, yan, tsaka ito, Domino switch. So ito yung para sa kanan, buksan natin. Ay, kaliwa pala, sorry. Honeywell switch, kaliwa. Ito 10 copy rin ito guys. Nabili ko siya na sa price na, and universal pala siya. Ayan, yung price niya. Ayun, 450 pesos. Shout out Headway Motorcycle, Lapu-Lapu City Branch dito sa Cebu. Okay, ito siya sa left side to. So signal light, yun, horn. Ito high and low, hindi ako nagkakamali, high and low. Tapos ito headlight switch. Ito ata yung passing light. So ayan, wala akong alam dito eh, so papakabit na lang natin mamaya to. Ito naman yung sa right side nya. Ang right side naman is ayan, 250 pesos. Sa right side nya is ito guys, starter switch. Ito, ano ba to? Hindi ko alam kung saan to. Ayan yung tsura nya. So kung sa baba to, ay ganito ba yan? Ito ata, ganito. Ay ganito, ito pala yan. Ayan, baka ito yung sa starter nya pala. Ito hindi ko alam. Switch ata rin ng ilaw to. O parang lock nya. Ayan, tanong na natin mamaya dun kung anong purpose nito. So ito sa starter doon sa baba, kasi andito yung lock nya eh, yung bolt nya. So nakaganito siguro to, kasi ito yung wiring sa baba. Ayan, okay guys, so ito lagay natin sa motor natin. Tingnan natin yung magiging itsura. Okay, let's go. A few moments later. So ayan guys, nakikabit na natin ating Honeywell switch. So hindi ko na pinakita kung ano yung mga wirings yung kinabit kasi wala talaga akong alam. Pakabit nyo na lang sa mga electrician dyan sa motor, alam na nila yan. Ayan, so ito yung function nya guys, check natin. Ito yung sa headlight.
Yan, headlight. Okay. Signal light. Bila. Okay. Tapos ito ito pa yung high beam, ayan low beam. Ito pa yung headlight. Okay, headlight on. Okay. Off. On. High beam, low beam. High beam, low beam. Passing light. Ito yung sa passing. Yan. Diba? Okay. Tapos ito naman, starter. Yan. Yan. Starter. Ito naman guys, kill switch. Yun. So, pag inactivate mo yung kill switch, yan, naka-on. Hindi siya mag-start. Or pag naka-off, yan. Pwede. Off mo siya. So, yan guys. So, ang ko lang dito, itong kill switch, nakakabit siya sa ignition. Yun na yung sabi nila. Yun. Pero hindi ko alam kung safe pa. Kasi minsan kung patanga-tanga yung walang alam sa motor, tapos na-on niya to, tapos hindi niya makuha, magreklamo. So okay na rin, ito paano, safety feature. Pero mas maganda sana kung nakatago to, kasi kill switch to eh. Ayan guys, so ito yung itsura niya.